Mabini guys. Nilisan ko ang naturang bahay ni Mabini at Tiruyan ang nagbago dahil bago ako makita si... Sino to? Ay, si Raimundo Alindada. Classmate ni Mabini. Ito, si Raimundo. Aba, kaibigan din niya si Jose Rizal. Si Mapi, si Mabini. Sa La Liga. Abril. Ito si ano, sino to? La Liga sa pang... Si Mabini Marcia. Si, ano yan, Del Pilar yan. Ayan, si Sino naman yun? Marcelo Del Pilar. Ito yun. Si Fernando Primo de Ay! Rivera. Enero, naparalisa si Mabini Dahil sa polio. Ibig sabihin, may pag-asa pa tayo mapulyaw lang. Oh. Hul! Namatay si Mercado de Kasi may mga polio kapatay pala. Sino yan? Dahil sa umano pagkakasama. Ang gwapo ni Jose Rizal, oh. Ang ganda ng buhok, eh. Oo. Ito naman to, sino to isang to? Jose Protasio. Ano po pangalan? Jose, hindi. Ano naman? Ano pangalan? Hote. Bilini. Jose Rizal. Potasio. Saan si Jose Vertasio? Yan, si Teresa. Saan dyan? Si Mercado. Wala, yung tunay nga niyang pangalan. Ni Jose Rizal ay si Mercado. Mercado? Ah! Ang Rizal ay ang kanyang ina. Ba't Jose Rizal? Dahil nagtatago siya dati. Yung Yun guys, pupunta naman tayo sa... Saan tayo na? Second floor. Tinag po kami sa 1864. King Tanawan, Batangas. Saan? Died on May 13. Sikat ang tanawan, oh. Uy! Mig, ang lamig pala, Mig. Ang lamig, di kayo mama. Tour guide namin, guys. Welcome to our third section. Third room. Wala, sino yan? Ay! Uy! Siya yan? Kinakailangan magkasabay ang diversyong panlabas. Si Mabini yan? Kinakailangan nating itatag Siguro kasi ano. ang David. ating edukasyong moral Yan, guys, oh, siya. bilang isang mas matibay na batayan. At iwaksi ang mga bisyong karamihan minana natin Uy, wag daw! mga Espanyol. Doon ano daw? Pinag-aaralan Kung hindi, Yung galing. Ang galing. hahawapin ng Ganda, ating eh. bayan ang sarili nito na mas nawawasak at mas naghihirap Nakalaki yan, nakalak. dahil sa Anong, be, sino matalino? Anong plug yung ganyan? patuloy na sigalot sa lupa. Hindi. Hanggang Ay, sa yan umabot yun? ito, sa ganap na pagkakalipod, Sino naman tong mga to? hindi mapipigilan maging ng buong iniaaway Ito pala si, ano, ng ating Culinario. Emilio. Isa Aguinaldo. pa ang dapat ninyong San Jose Rizal. Kanina. ang mga katotohanan nakapaloob sa kalakip na dekada. Ito pala yung stage. Walang plus daw, ha? Ito ng Diyos. Wala daw plus din. Sa pamamagitan ng Wala daw plus. kaya, Walang plus. kung ingay itong Ayan, guys, oh. Mga sulat ng unang panahon. Ha? Oh. Yan, guys. Yan. Yan, nung... Yan, oh. Ganyan? Yan ang simbahan ng Baler, guys. Ganyan din tsura ng simbahan ng Baler ngayon kaso. Mas gusto ko pa yung ganyan, oh. Yan naman ay mga bihas. Kasi Yan, guys, oh. ng buwan. Si David, guys, oh. Sa Tim. Ira. Aakyat na tayo sa, ano, guys, sa second floor. Si... Sino itong... Bayanan lang dito? Number 4. Ay, dapat pala pinicturean ko yung si ano, ayan, yung ganda, oh. Room number 4. Lahat ng kaanib sa himagsikan. Yan, guys, oh. Galing. Mapindutin mo nga to. Unang hukbong.
ganda guys. Ah, ito pala yun. Yan yung gira nung unang panahon, no? Copyright ako. Uy, halala kayo. Nga, ito la. Wala. Aya. Kaya, tingin sa mga. Isa. Paglipat. Nasa masaya. Hindi ka na nalilig. May tuntun din man yun, no? Ay, pinailo din dito. Wala ko. Kaya kami mo. Yan guys. The Battle of Manila. Anong mapa to, Tin? Hindi. Estados Unidos. Grabe ang spelling ng Layo pala, no? China dati pala ganito. China. Pilipinas sa Estados Unidos, ang layo. Saan? Ibig sabihin, ang central ng ano yung Cavite? Kabitin maraming bayan. Dos. Saan ang London dyan? Wala. Guys, ito yung, ano ito, Tin? Huy. May mabasag yan, David. Palitan natin. Si David, oh. No? Ano, nakikita mo? Parang totoo. We, Ang laki. patingin daw. Pero David. Masira yun. Ayan pa. Kawawa naman pala siya, no? Kawawa yung nabubuhat. Paano siya lumaban? At tinan niyo, guys, nakasakay siya, oh. Duyan. Paano siya, ano? Ang galing ko yung bala. Kasi ko So, ang sabi sa Ayan, guys, nandito tayo sa Digmaan sa Luzon. Not yet. Not yet. Hindi pa. Guys, ayan yung ano, oh, tangkidigiran mo yan. Ano yan? Ano yan, Tin? daw yung ano, Hindi pa ako. Mabek mo. Bawal na dyan, David. Off-limit nga daw, eh. Ayun, kayo, artista na sila, guys. Oh. Yeah, it's David. Ang masaya. David! Si Ninang. Pakita, nang. Dito sa amin, may sa aso. Yan, guys, oh. We are, Itak. we're all Ay, artists. totoo yan? Samurai. revolver at espada na pagnanay. Yung kayo, baril ni Apolinario, guys. Hmm. Ang may-ari daw ay Amerikano tsaka pambansang Gusto mo matingin ka namin sa TV? Mangupo! try dun. Try dun. Huy, ano yan? Yan, guys, oh, bangkaw. Nel, ano to, paano to, Nel? Paano? Nel, paano yung gamitin ano, naputok yan? Hanagin mo na kay ganda. Dalagang Pilipina. Meg, dalagang Pilipina, yeah. Ito pala ang tawag dito, no? Trinsera. Off limits daw ha, bawal. Sincera. Dito pala nagtatago Bakit dati. tugtong ako? Dito nagtatago yung mga yung mga sundalo. Ay, ito. Ito, guys, oh. Hmm. Dito pala dapat. Dito sila, Dito lang, maganda na. dito sila nagtatago, guys, oh. Ngayon, may butas papunta doon. Dito, Je. Bakit? Ano yun? Ah, may picture. No. Sige. Not try sa isa lang. Tunod mo. Ayaw daw gumana. Dahil ito yung paan natin. Mama, kami mas
Ang daming bayani, oh. Dito lang tayo tumira, lamig eh. Paglabas ang init. Yan yung baril nung unang panahon, no? Ano ba yan? Ano sinilip nyo, Nel? Baril po yan. Ano? Ang tawag doon? Patalon. Ma, baril. Kailangan maging totoo. Ano mga ano kayo? Guys, oh. Diyan na yung mga pangkay. Dito. Gulat ko, Tim. Ayun o, yan ang kanyang pangkay ngayon. Nandiyan na Yan, guys. Yan, guys. Hina. Hina. Yan, guys, oh. Alam mo ano, aray? Aray o. Totoong nandyan ang bututin? Kabao. Wala na akong Kanyang hinihiling buto. pa, kundi ang matulog ng walang hanggan na kontentong wala naman. Yan, guys, oh. Kabaong ni. Mapait na alaala. Kulinary mabini sa kapatid na sina Alejandro Guam 24 Mayo. Mati, gusto natin yung bilihin o. To fall into eternal sleep. Ha? Ito pala yung ano niya dati. Yan, guys, oh. Yung mga gamit niya. Ito na talaga mga sinauna siguro. Ano? Mga antik na to. Antik. Umuga daw ito, no? La. Medyo chess. Oo nga, no? Yan, cabinet din. Buksan mo nga. Hindi ko kung may mga dito. Tapos dito na mga dito. Tingnan mo yung pera, ano yung dito, yung may halong dito, yung 10 piso. Ito yung pera noon. Ay, ito yung pisong nabibinta. Ito, Ching, ano? Yung 10. Saan yan? Hinalang dito. Hanggang daw. Sobrang kintab niyan. Tanggalin natin. Totoo yan, totoo yan. Yan na yung gintong ano. Ngayon yan? Oh, ang galing. Pira to ngayon? Kasi dating pera o. Pirang ginto, guys, oh. Nabuta ko pa to ah. Hmm. Ang 10 piso ako nabito ng pabili. Pirang ginto. 10 piso. 10 piso? Ano to? Isa 150 tao? Ginto. Yung pwede may sigsig. Yung 2000, May sigsig, may ginto. daw kasi na 10 piso dati. Ayan yung- First year high school ako May eh. ginto. Yan yung mga album. Ano yan, Tin? Kumpas, oh. Orasan? Ha? Orasan yan? Urusan yan. Gaganahin mo lang siya. Tunay to? Tutunay. Ba't ang lalaki ng 10 piso ngayon? Hindi mabasa yung Yan mo sumunod. yun ah. Doktor. Yung pera ng unang-unang. 1 piso. Ibig sabihin, 100. Hindi na mabinta tong perang to. Obituary yun. Ay, ang sulat pala na dati ganito no. Ang liit. Paano mabasa yan? Sobrang labo na hindi na Ito, siya paano kaya mabasa yan? Ano, Na-interpreter. yung ganon, yung Guys, oh. Magnifilas. Ang dakilang bayan. Dami. Ang pamahalang napaka Last na to? ay iyong Ito na yung 10 piso. ay iyong Saan? ay iyong ang Ito yung kabaong niya. ay iyong Nandyan ang kanyang buto. Kanyang buto. Dapat di na siya nakalagay dyan. Dapat talaga umutin yung mismo. Hindi, yan siguro yung pinaglagay niya kasi tingnan mo yung kahoy. Yan ba yun? ang piso nito. Hindi. Siya yan? Galing, ina yun, galing pa yung Manila, dinala yata din eh. Yung ano siya na siguro mismo, yan ang mismo siguro yung pinaglagay niya ng ano pala siya, yung unang-unang namatay. Oo, antik. Kasi tingnan mo yung kahoy talaga. Luma na. Ang piso. Grade 2 ako nung naman. Grade 2 ako nung. Guys, ang dami 10 piso. Then guys, tapos na ang ating pamamasyal. Uuwi na kami.